Minamadali na ng Muntinlupa ang pagtatayo ng isolation area para sa mga may sintomas ng COVID-19. Nagre-reklamo naman ng ilang residente dahil hindi daw sila nabibigyan ng relief goods. Nakatutok ng live si Ian Cruz. Ian. Yes, Atom. Simula nga bukas ay mas mahigpit na quarantine na ipatutupa dito sa Muntinlupa City at yung may mga quarantine pass na lamang ang papapasukin sa mga palengke. Masamang loob ni Lola Ligaya de la Cruz, nilaktawan daw siya sa pamimigay ng relief goods sa lugar nila sa Southville 3, Sakop ng Poblasyon, dahil may pinagkakakitaan daw siya. Ito ang dalawa niyang maliit na paupahang tindahan na kumikita ng tig 2,000 pesos kada buwan. Pero ngayong may enhanced community quarantine, wala raw siyang kikitain. Hindi ko rin maobliga na pabayarin dahil hindi ko magana. Ay ano, makukuha ko sa kanila kaya hindi nga nagbubukas. Kung pwede lang nga, pagbigyan naman kami kahit na kung, magka, kung, ano lang ang may bibigay nila, tanggapin namin. ay. Sabi ng Muntinlupa City Hall, wala dapat pinipili ang pamimigay ng relief goods. Di one ang instruction talaga dito ng Mayor Presnedy eh, na wala rin itong sisinuhin. Basta nandun po sa loob ng bahay, pa isang pamilya, bibigyan po yon. Ang ibang taga-Southville, problema naman ang pagpunta sa sentro ng lungsod para sa iba't ibang pangangailangan. May mga nakaratingan ng sentro pero hindi raw nasundo ng designated na sasakyan kaya napilitang maglakad pabalik ng ilang kilometro. Ayusin niyo yung magkaroon ng ano ng maayos na na paglab kung kung anong oras talaga yung tamang paglabas, pag ano ng tao. Problema naman ng iba, ang mahigpit na pagdaan sa reservation ng Nubilibid Prison mula sa Southville tungo sa sentro ng siyudad. Ang problema po yung papasok. Umikot pa po sila ng alabang, papuntang danghari. Dito na po sila lumusot sa may parting ano, danghari, papasok po rito sa Biasun Road. Naglaan na raw ng sasakyan ng syudad at barangay para may masakyan ang mga tao. Ang magandang balita ngayon, may usa na raw ang Bucor at syudad na ang City Hall na ang magmamando ng mga daanan ng tao sa entrada ng NBP. Abala naman gabi-gabi ang mga sa panguhuli ng mga lumalabag sa curfew sa iba't ibang barangay. Ang nahuhuli, bibigyan muna ng aral ukol sa COVID-19 bago pauwiin. Kailangan ng paghihigpit lalot mula sa walo, umakyat na sa labindalawa ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Muntinlupa, isa na ang nasawi. 180 ng patients under investigation at 204 ang persons under monitoring. Kaya naman minamadalina ang isolation area na ipinapatayon ng lungsod malapit sa ospital ng Muntinlupa. Uh, isolation area po namin yan. No? Uh, pag natapos, yan hoon natin dadalhin yung ating mga suspected na infected ng virus. So, doon sila isaswab, doon sila eksaminin. Para naman mabawasan ang lumalabas sa tao, simula bukas, ang mga may quarantine pass na lang ang makakapasok sa palengke. Wala naman daw itong problema sa mga mamimili. Atom, higit uh, dalawang libo na nga ang uh, inaresto ng autoridad dito sa Muntinlupa dahil sa paglabag sa ipinatutupad na 24-hour na curfew. At inaasahan ngayong gabi ay magpapatuloy ang panghuli sa mga pasaway na lumalabag sa quarantine. Balik sa iyo, Atom. Maraming salamat, Ian Cruz.